I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning po sa mga kapatid naming guardians at sa mga hindi naman po guardians, magandang gabi po sa inyo. Nandito po tayo ngayon sa municipal ng Apalit. Naka-duty po ang ating tropa na Mike Delta Force. So eto, papakilala ko po sa inyo yung aking mga kasama na sina SF Emil. Bali ito, bago upgrade po yung kanya ranking. So papakilala ko po si SF Emil. Bro, ay muna kayo bro. Nagkaroon sa amin. Taka lang, may dumating na bisita. Si Master muna. Yan, aming Master. Si Master Brian po. Tapos, kasama po namin, mali pa kay Master. Ay, mga tropa natin dito. Si Brodo, Bro Andy, si Bro Eddie Boy. Ayan, saka si Bro lang sodonin mo. Christian Bro Christian. Ito yung aming SF. Bagong upgrade po yung kanyang ranking. Ayan, si SF Evil. Dati po siya founder ng Colgante. Ito ngayon, naka-duty po yung tropa dito sa Apalit. Every Sunday ang duty po namin dito. So yung ibang tropa nakapalat po dito sa loob ng house kanini. Food part. Ayan. Nakakalat po dito yung mga ibang membro natin. Meron po doon. Ayan. So meron na po mga bro. Ako, nandito po tayo sa munisipyo po ng Apalit. Sa ganap na nasosyo po ng gabi. Dito po marami po tayong bilihan. Halos nandito po yung mga natin. Sa pagkaya, tulad ng bibingka, iyaw. Wow! At iba-iba pa po. Dito po, talaga kami bilang volunteer sa Mike Delta Force. Sa magitan po ng aming mahal na mayor, Dito Tangko. At saka po lahat ng opisyal dito po sa munisipyo ng Apalit. Dito po sama-sama po kami nag-duty. Kasama namin yung ibang tropa at ibang mga founder tulad ng Colgante chapter, Sulipan chapter, Pampanga chapter. May kanya-kanya po kami destinasyon tulad po ng exit at saka nandito po tayo sa munisipyo ng Apalit. Nandito po yung mga iba't ibang nagtitinda dito tulad po ng mga bibingka at mga iyaw-iyaw. Dito po tayo, may marami po mga flashlight dito. Ayan po ang ating munisipyo. Wow! Ito po ay ginawa po ng ating mahal na mayor para po dito po yung mga kabataan o yung mga bata ay may pasyalan po dito po sa ating munisipyo. Kaya po lubos kami nagpapasalamat sa ating mahal na mayor, Mayor Dito Tangko. Ang ating mahal na mayor, siya po ang nagano po dito, tulad po ng mga nakikita niyo po dito. Marami pong nanonood dito. Good evening po mga bro at sis. Good morning po sa atin. Ito po, nandito naman po tayo sa bayan po ng Apalit kung saan nagaganap po ang ating taunang pailaw ng ating municipal Apalit. Kasama po ang buong persa po ng Mike Delta Force, MGF, bawat chapter po. Sa pangunguna po ng ating Master Brian Sigera. At ang iba-iba pong founder po ng Masantol, founder ng Sampaloc, founder po ng Colgante. At lahat po ng membro na nandito, maraming salamat mga bro sa suporta ninyo sa taunang ginagawa po nating suporta sa ating kapulisan at sa ating municipal ng Apalit. Yun lamang at maraming salamat. Good evening. Yeah, thank you. Meron po ba ako nun? Oo, siyempre, founder Master, good morning po. Sis, nandito po tayo sa municipal ng Apalit. Sana po gabayan po natin ang mga ating mga kapatid dito sa Apalit at pagtubayan po tayo ng buong may kapal sa ginagawa natin kasiyahan dito sa unang pailaw ng Apalit. Doon lang po, salamat. Okay. Thank you.
Bro, anong masasabi mo ngayon dito sa... Maganda dito. Oo. Yung mga ano dito, talaga magandang kapalit. Maganda, no? Mga pailaw. Ang painaw. Ito pinagmamalaan ng kapalit. Pampanga. Wow. Oo, yan. Ito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa mga binibigay po ng suporta sa panonood po ng ating mga inatog kong video. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po supportan niyo po ng aking channel. Please subscribe ng channel dan notification bell para lagi po updated sa mga i-upload ko ng video. Hanggang dito na lang po. Shoutout po sa mga kapatid nating OFW po. Lagi po tayo mag-iingat. God bless po.